Tay, magkano po yung mga langaray nyo? Ito, 120. 120. Ito po ay 150 ang mga per kilo. Tapos dalagang bukid, 160. Magkano naman yung chabeta? 150 na lang. 150. Kayo naman, Lodi, magkano naman hipon mo? 180 lang yan, 180. Ito naman po ay 180 na per kilo. Tapya. Ayan, 2 piraso. 120. Ayan, no? Tapos yung mga tumpukan po nila dito, no? 50 pesos, no? Na tumpukan, dami, oh. Pang pirito. Oy, shoutout kay Lorna. Ayun, shout out po. Shout out. Shoutout kay Lorna na may-ari ng sinis. Nasaan na po yung may-ari? Dito po, 170 lang po yung per kilo ng kanyang mga hasa-hasa, no? Murang-mura na po yan sa halagang 170 na per kilo. Kanilang gulyasan. O tambakol. Kala ko doon ka pa rin. Kano po per kilo ng alimasag? Ayun. 150 sa mga per kilo ng kanyang mga alimasag. Jumbo. 250 lang. Yung lalaki po, 250 na per kilo. Ayun. So, shout out. Shoutout sa Label, DJ, Tita, Titondo, kaya Tasha. Ayun, shout out. Ayun, shout out po. Hello po, good morning po. Shout out. Ayan, masaya na naman si nanay. Pusit kalawang sa 170 na per kilo. 160. Ang ating yellow pinto na ay 160 na per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out. Happy birthday. Jeff pangalan. Happy birthday sa iyo, Jeff. Enjoy and be safe. Happy birthday. 100 pesos, 3 piraso. Fuji apple. 175. Peras po natin ay 3 piraso din po ay 100 pesos. Seedless na ubas po ay kalahating kilo 70 pesos, 140 na mga per kilo. Po yung mga tumpok may 50 pesos, may 100 pesos na tumpok na ang bangus. Sa gulyasan po natin dito ay 150 na mga per kilo. Panduli po natin dito, tumpok ay 100 pesos, sa mga tumpokan ay 50 pesos. Oh. Grabe, may mga banak din po na mabibili rin dito. Mabibili rin po dito. Nasarap ipaksi o idaing itong mga isdang banak. Ayan, mga tumpukan, no? Tumpok po natin dito ay 100 pesos sa mga isdang hasa-hasa. Magkano kilo? Espada? 140. Yan po yung per kilo ng kanyang latag ng espada sa halagang 140 na mga per kilo, no? Ang bitugo po natin, no? 240 na per kilo. Ayan, presyo po. Napakamura po ng bitugo po natin ngayon dito sa Malabon. 240 na per kilo. Ay okay na po sa kapagkainan at meron ka nang maipapaksiw. Sa mga isdang dilat po dito ay 300 pesos na kilo. Ito po yung isdang dilat. Dilat na dilat po. So yan po yung mga latag ng presyo ng kanyang panindang isda, no? Magkano itong ano, Dorado? Ayun, 220 naman po sa isdang Dorado. Ito po yun, oh. Napakaganda at sariwang-sariwang isdang Dorado. Boss, thank you. Tumpukan, 3 piraso na bangus. So ito, madalas natin makita na laging sold out ang kanyang mga latag dito, no? Kasi yun ay Good morning, good morning, good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at ngayon po ay araw ng Miyerkules at tayo po ay mag-a-update ng kanilang mga latagan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Tiger. 220 ang mga per kilo ng kanyang mga latag na hipon.
So sa mga presyon po dito ng mga tilapia Batangas sa halagang 100 pesos na per kilo. At ang ating mga bangus dagupan, isang piraso po ay 70 pesos. 130 sa mga isdang gulyasan. Alright, yun po yung mga presyon po nila na latag dito sa Malabon Fish Market. At dito naman po ay may mga latagan din po ng katawan ng big head. 100 pesos na per kilo. Ang ulo po natin ay 70 pesos. Yan po yung mga per kilo ng kanilang latag. At ang kanilang mga tilapia Batangas po ay 120 na per kilo. So ito po ay mga pili na pong mga isda, no? Yan po yung mga isdang tawilis, bisugo, sapsap, babansi, no? Yan po yung kanilang mga latag dito. At meron din pong isdang langaray. Ay, naisukli dyan. Kita mo naman yan, Iro. Grabe ka naman. Te, magkano po yung mga langaray nyo? Dito, 120. 120. Sa tawilis po. 10. Yun po yung mga presyon po nila dito, no? Yan, ang gaganda po, oh. Yung mga mahilig, mga magulang po ng ganitong kalalaki na isda, no? Paksiwin. Ito pong langaray, masarap ito sa mga sinigang. Yung babansi, mga paksiwin po yan, no? Tapos yung tawilis po natin ay 80 pesos na mga kilo. Tapos ito po ay mga 120, no? Kano dyan sa tangan? Dito, dahil gusto ko dito sa tangan ng kilo. Sandaan na lang lahat yan. Isang kilo. Ayun, no? Yung 100 pesos po yung mga sari-sari po, mga sapsap. Ay, 120 nga yan. Binigay ko lang kasi. Sandaan. Lahat yan, 120. 120 sa mga kilo ng kanilang mga tilapia Batangas. So shout out po. Shout out. Ang dating 130. Ngayon 120 na lang. Yan po, no? 130 na mga per kilohan pero binaba po nila ng 10 pesos kaya naging 120. Magkano po dito? 200 kanina, 180 na lang ngayon. Ayun, 200 po ang per kilo kanina, ngayon 180 na lang po yung mga isdang gulyasa, napakasariwa. Ang saya ni nanay. Tapos dito naman po ay 110 na per kilo. May 100 pesos din po. Tapos yung mga isdang salmon na isda, dito po ay 150 ang mga per kilo. Tapos dalagang bukid 160. Magkano naman yung chabeta? 150 na lang. 150. Ito po yung isdang chabeta na malalaki na masarap, ipangat o ipirito. 150 po sa mga per kilo. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules at kapag weekdays po ay ganito po yung mga sitwasyon ng ating mga kababayan, no, na mga naghahanap ng mga murang presyo sa Malabon Fish Market. Lodi, pwede malaman yung kilo mo ng hipon? 250. So yun po yung per kilo ng kanyang hipon. Medyo mababa, no? Mababa ngayon ang hipon natin. Meron pa nga tayo nakita doon na hipon kay Ate Potpot, 220. Dito po ay 250 na mga kiluan po ng kanilang mga hipon sa Malabon Fish Market. Kayo naman, Lodi, magkano naman hipon mo? 180 lang yan, 180. Ito naman po ay 180 na per kilo. Ito po yung flap lang tilapia. Ayan, 2 piraso. 120. Ayan, no? Tapos yung mga tumpukan po nila dito, no, 50 pesos, no? Na tumpukan, dami, oh. Pang pirito. Pwede na to sa 120 yung 2 piraso. At malaki naman po yung tilapia.
Ayan na lang naiiwan talaga. Tapos dito, ang tawilis ay 50 pesos po sa per kilo. Oy, shoutout kay Lorna. Ayun, shout out po. Shout out. Shoutout kay Lorna na may-ari ng silis. Nasaan na po yung may-ari? Dito po, 170 lang po yung per kilo ng kanyang mga hasa-hasa, no? Murang-mura na po yan sa halagang 170 na per kilo. So may mga yellowfin tuna at pusit kalawang. Dito, 150 raw po yung per kilo. Yung sa yellowfin tuna mo. 200 po. Ayun. 200 po ang mga per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Oh, 40 pesos, binagsak na po. Pwede niyo na po angkinin. 40-40 ang mga tumpukan po dito sa isdang tawilis. Dito po ang per kilo po ng gulyasan o isdang big hit. Magkano per kilo niyan? 120 na per kilo, may bawas pa. No? Ito naman po yung ulo ng bigit, no? So shout out. Ayun, shout out po. Ayun, 250 raw po nabili po nila, no? Ayun, shout out. Lodi, salamat ha, thank you. $130 sa mga per kilo ng kanilang mga bangus. Oh, shoutout. Wala si Jeff. So shoutout sa iyo, Jeff Baliw. Kahit wala ka dito, naka-shoutout ka pa rin. Shoutout sa iyo, Jeff Baliw. 130 na mga per kilo ng kanilang gulyasan o tambakol. Kala ko doon ka pa rin. Ano ba yung Dito tayo kay Don Ramon. Shout out. Magkano po per kilo ng alimasag? Ayun. 150 sa mga per kilo ng kanyang mga alimasag. Tapos may mga tumpok din po tayo na malalaking tahong. Ayan, tahong. So, ayan po yung mga presyohan ng kanilang mga lataganan, tumpukan. Ulo. 100 po ang per kilo. Salamat po, Don Ramon. Lodi, magkano kilo mo ngayon ng hipon? 270. Ito po, 270 sa mga per kilo ng kanyang hipon. Ito masarap to sa mga tempura. Yan po yung per kilo, no? Oy, Boss Lando, nalate ka. Shout out, Lodi. Tanghali na. Oo, medyo tinanghali tayo. Magkano ngayon mga per kilo nyo ngayon ng gulyasan? Ha? 150? Yun po yung mga per kilo ng kanilang mga latag na gulyasan, no? Ma'am, ilang yan, Boss Lando? Wala magkano mga isda. Kaya nga kita mo, sinubukan ko lang ding mag-ikot-ikot. Ito ay 130 na mga per kilo ng mga bangus dagupan. Tapos 180 hanggang 170 na mga per kilo ng bangus dagupan ni Nanay Noemi, no? ayun ka naman?
Sige po, Nanay Noemi. Salamat po. Enjoy na po sa pagkain. Doon na, may walang bangkay sa ako. Basta ando doon, tumigil lang, gusto ando. Nalaki nga, no? Sariwa-sariwa, jumbo. 250 lang. Ang lalaki po, 250 na per kilo. Ay no! Nagdala rin yun. Medyo mababa po yung mga presyo natin ng hipon ngayon dito sa Malabon Fish Market. No? May 200 tsaka 230 na mga per kilo. Mukhang mga nag-show doon sa inom to ah. Hindi, nagpainom sa kanya. Bossing, magkano kilo mo ngayon ng ano, galonggong? 240 bossing. Mataas nga no, nung binalita sa TV, 300 pesos pa nga yung per kilo. Sa TV ah. Ngayon 240, mababa pa yan. Sa TV, 300 pesos yung pinakita. Mataas na sa pisara. Oo, tsaka ngayon wala kang 50 pesos na tumpok. Ah, meron pa rin. Iyan no, ito po yung mga galunggong babae. 50 pesos po yan. Tapos dito 100 pesos. Ayan no. Shout out sa'yo, Kaluga. Maita naman ang ulo mo ah. So ayan po yung mga kababayan po natin na namamakyaw po ng panindang hipon sa Malabon Fish Market. ₱80 na mga per kilo ng tahong. So shout out. Shout out sa Label, DJ, Tita, Tidodo, Nasa. Ayun, shout out. Ayun, shout out po. Hello po, good morning po. Shout out. Ayan, masaya na naman si Nanay. Hmm. Wala kang talaba? Wala lang ano? Tapos tatawaran pa gano'n. Sabi sila, bakit ang mahal ang talaga? Oy, pwede, yung kada tabo nga okay na yun sa 100 piso. Ako nga, di ko pa maubos yun. Yung mga talaba na yan na nakatakal na yan, hindi ko pa maubos yan, natitiran pa ako. Dati, benta namin yan, galon. Oo. Dapat kasi na isang galon, magdadalawang kilo na. Tinatawaran pa rin na ng isang dala benta namin, tinatawaran pa rin ng 80. Eh, magdadalawang kilo na yun. Wala ka ngayon yung ano, hinahanap ko kasi, sabi ko nga, bibili ako ng ano, yung halaan. Puti. Oo, yung nandito mo nakaraan. Ubus yun. Naubos din pala, no? Ano yung manotoy? Batotoy, tawagin. Yung lalaki ng laman nun, sarap yung gata sa puso. Mm. Yung saging, sarap nun. Pero ako ginagawa ko lang doon luto, ano? Yung tatakpan ko yung kaldero, lalagyan ko ng pabigat na, tawag dito, yung sangkalan. Suka lang ititimpla ko sa loob, tapos pakukuluin ko lang siya. Ganun yung ginagawa kong luto. Imayin ko yun, tapos adoboy ko. Yun ang masarap. Oh, ina-adobo rin yun. Yun ang masarap ang mga luto. Ito, bagongon, no? Buhay na bagongon. Alam ba yung pinanonood ko yung... Talagang yung tiyan ko, ang sakit-sakit talaga eh. Oh, shoutout mo si mama mo. Oh, shoutout. Shoutout mo si mama mo. Ah. Walang latag ah, walang tumpukan ah. Nasa yung kaibigan natin? Walang hango? Naikot ang tao. Mukhang naano ng ano eh, ng yellowfin tuna eh, nawala, hindi na nakapagtindi. 160 na isang piraso ng kanyang bangus dagupan.
Sa mga golden pompano po natin dito, nagkakahalaga ng 350 na per kilo. Moy, thank you, Moy. $170 sa mga per kilo ng galunggong, 100 pesos sa mga tumpukan, 50 pesos. 50 pesos. 100. Lodi, magkano yung per kilo mo ng tilapiyang Batangas mo? 20, pati nangali ka na. 120 na per kilo ng kanyang tilapiyang Batangas. Hindi. Nag-ikot-ikot muna ako dito. Tinignan ko muna, sinervey ko muna yung mga latagan. Para makita ko kung ano yung kalagayan dito ng Kuha ka na, 110 latagan. lang, 110. Napaubos lang yan. Shout out kay Kamanaba Tile Center. Na lang boss, 110. O yun, no, 110 na lang po yung kanyang per kilo ng tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. Paubos na. Then eh. Ano tuloy tao? Medyo madami kami. Tapos, thank you, thank you. Alright, so mga per kilo ng ating mga pusit kalawang sa 170 na per kilo. 160. Ang ating yellowfin tuna ay 160 na per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out. Happy birthday. Jeff pangalan. Happy birthday sa iyo, Jeff. Enjoy and be safe. Happy birthday. Ayan po ay 120 na bangus dagupan ni Boss Paeng. So shout out sa kumakain. Shout out. Yun nga, nakita ko kahit doon sa baba. Ganun pa rin. So yan po yung per kilo. 160 na yellowfin tuna. So 140. Yan po yung puhunan ni Boss Paeng, no, sa pagkuha niya ng bangus dagupan sa loob po ng Malabon Fish Port. Yan po yung nakuha sa punduhan, no. Boss Paeng, salamat. Thank you. Dito po ang ating mga mansanas po sa halagang 100 pesos, 3 piraso. Fuji apple. 175. Peras po natin ay 3 piraso din po ay 100 pesos. Seedless na ubas po ay kalahating kilo, 70 pesos. 140 na mga per kilo. Ang ketchup po natin ay 40 pesos sa kalahati, 80 pesos sa per kilo. Boss, thank you. So, bakit na tayo ng tulay ng Malabon Tumpukan, no? So, yung mga latagan po nila dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos sa mga tumpukan. Boss, magkano na yung mga per kilo mo ngayon ng galunggong? 180 bossing, isang tumpok, 50 dito. Ayun, 50 pesos. Nakakabili po kayo at makakapag-ulam na. 50 pesos lang yan. 180 at 100 pesos sa mga tumpukan po dito ng galunggong. Sa yellowfin tuna. 180 na lang, 180. Oh, yun dito po, 180 oh. 180 na yellowfin tuna. Hindi Oh. natutupi oh. Hindi siya malambot, matigas po yung yellowfin tuna, no? 180, mababa to sa 180. Sa baba, ang presyohan ay ano, 200. Yun ang mga per kilo. So yan po yung mga latagan po nila dito ng isda, no? Boss, thank you ha, salamat. So dito pa rin po sa mga Malabon tumpukan ay marami pa rin kayong mabibili na mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga kanilang latagan at mga 100 pesos na mga bangus tumpukan. So araw po ngayon ng Miyerkules, no? December 4, 2024. At nag-update tayo dito sa Malabon Fish Market. Magkano yung tumpukan? Ayun, 50 pesos sa mga tumpukan. Ito po, 100 pesos nakadaing na bangus. Oh. Yan. So, sa mga mahilig mga kumain na mga gaya nitong mga bangus
na pandaing, meron din po kayo mabibili dito na nakadaing na at mga tumpukan po ng tawilis. Ayan po yung mga tumpukan po nila, oh. Dito po na 100 pesos. Ayun, 100 pesos din po yung mga tumpukan po nila, no? Talagang madami na at makakapag-ulam na ang iyong buong pamilya sa halagang 100 piso at 50 pesos na tumpukan. Nay, salamat po. Thank you po. Shoutout sa'yo, Lodi. Makain ka ng ice cream, ha? Yan po, tumpukan po dito, 150, oh. 3 piraso pong bangus. Yan, makapag-ulam na talaga kayo ng mga bangus-bangus na masarap ding isigang, no? Sabi ko, 4 na. Babae na galunggong, yan. 100 pesos yan, mga tumpukan. 50. 50. Ayun, 100 po sa itaas, dito po ay 50 pesos. Oh. Napakarami na. Talagang ulam na solid, no? Na maipiprito mo sa iyong pamamahay. Yan po yung mga tumpok, may 50 pesos, may 100 pesos na tumpok ng bangus. Sa gulyasan po natin dito ay 150 na mga per kilo. Yan po yung mga tilapia po sa halagang 50 pesos na tumpok. Ayan, mga 50 pesos po yan, ha. Yung nakikita po ninyo sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. Ayan, meron din po tayo dito nakikitang kanduli. Ano, kanduli po natin dito. Tumpok ay 100 pesos. Sa mga tumpokan ay 50 pesos, oh. Grabe, may mga banak din po na mabibili rin dito. Mabibili rin po dito. Nasarap ipaksi o idaing itong mga isang banak. Kabase. Ayan, yung po mga latagan sa halagang 50 pesos na kada tumpok. Ang yellow pinto na po natin dito ay 220 na per kilo. Ayan, mga tumpukan, no? Tumpok po natin dito ay 100 pesos sa mga isdang hasa-hasa. Tawili sa halagang 50 pesos. Ito yung mga isdang nilachay na maliliit, oh. 50 pesos na mga tumpukan. Masarap to iprito. Na ganitong kalalaki, no? Talagang malutong kapag ginulog nyo po sa mantika. Tapos tumpok po ng espada po natin dito sa 100 pesos na tumpok. Magkano kilo? Espada? 140. Yan po yung per kilo ng kanyang latag ng espada sa halagang 140 na mga per kilo, no? Tsaka bangus dagupan. Sa bangus dagupan mo? 180, no? Ang mga bangus natin dito sa Malabon Fish Market, sa ating pag-iikot, halos lahat po ng mga kanyang per kilohan ay nagkakahalaga ng 180. Sa ganyan pong kalalaki na mga bangus, iba pa rin po yung mga bangus na tumpukan na naibebenta po dito, no? Tapos yung mga tumpukan po ng tawili sa halagang 50 pesos. Tara na! So ito po yung mga latagan po dito sa espada po, no, 300 pesos na kilo. Malalaki po mga isdang espada po yan. Tapos yung mga 300 pesos na mga kiluhan ng hipon. 180 sa mga yellowfin tuna. Ang bitugo po natin, no, 240 na per kilo. Ayan, presyo po. Napakamura po ng bitugo po natin ngayon dito sa Malabon. 240 na per kilo. Ay okay na po sa kapagkainan at meron ka nang maipapaksiw. Sa mga isdang dilat po dito ay 300 pesos na kilo. Ito po yung isdang dilat. Dilat na dilat po. So yan po yung mga latag ng presyo ng kanyang panindang isda, no? Magkano itong ano mo, dorado? 20. Ayun, 220 naman po sa isdang dorado. Ito po yun, no? Napakaganda at sariwang-sariwang isdang dorado.
Boss, thank you ha. Ayan po yung mga latagan no, mga galunggong na babae. Oh. 100 pesos at 50 pesos na kada tumpukan. Tapos mga bangus at tumpukan ng mga tilapia ay 50 pesos, 120 na bangus dagupan. No? So dito po ay 130 na mga tumpukan, 3 piraso na bangus. So ito madalas natin makita na laging sold out ang kanyang mga latag dito, no? Kasi yun ay napakaganda na panindang bangus. So marami silang suki na bumibili dito sa Malabon Fish Market. Nay. Alright, sa ating pag-iikot dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay ang ating mga latagan ay murang-mura pa rin po ang mga tumpukan at mga presyuhan ng isda. Lalo na ang mga hipon po natin dito ay bumaba sa 180 hanggang 250 na mga per kilo, no? At talaga jumbo size na po yung mga 250 na per kilo ng hipon. At yung mga tumpukan po dito ay murang-mura din po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shout out sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market upang makapamili o makamura ng mga presyuhan dito sa kanilang latagan ng ating mga kababayang vendor. So shout out sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. At enjoy and be safe po sa ating lahat. Maraming salamat po. God bless. Bye bye.